ngayon mayroon na tayong ariyang pantaligi. Yan, may ari-ari na tayong pantaligi mga idol. Kahit 40 na ang oras pero medyo madilim pa. Ayan, bago tayo magpapatuloy sa ating hanap buhay ngayon ay papasalamat muna tayo sa ating Panginoon sa araw-araw na kanyang pag-ingat at pagbibigay ng biyaya. At lalo-lalo na pagbibigay niya ng kalakasan ating pangangatawan na nagamit natin sa araw-araw na ating pamumuhay. Okay tayo sa ayan, medyo madilim pa. Pero mayroon tayong pahilahilang pantaligi. Sana makasamba ng maaga mga idol. Sana makasamba. Ilahan na na. Ilahan na na ninyo. Yan, maliwanag ka. Maliwanag na. Wala pang nagdawi. Dalawang beses gawi. Walang gawi ay hindi sinabitan mga idol. Buti na lang at hinapol.
Ganda na sabit. Nasira pala mga idol. Nasira. Nasira, natanggal yung plastic. Palitan natin, palitan. Yan. Yan, tatang tao. Arya ulit tayo, Arya. Plastiko lang ang gamit natin, plastiko. Yan. Piraso. Ang dami mga idol.
Baka na naman mga idol ang daway, bakbakan. Alright, tatlo. Alas 7 pa lang mga idol, alas 7. Dawi naman mga idol, dawi. Puro mga mamaw mga idol, puro mga mamaw.
nakadali din ng apat. Balik tayo doon, balik. Piraso na. Ayan, nakalimang piraso na tayo mga idol. Medyo maliit yung isa, pero ayos na rin.
6. Alright. Okay kayo. Anim na piraso huli natin. Nasa South Korea si Parigoy Adventure. Shout out at kay Abelardo Locon. Shout out na rin. At shout out kay Ben Subayno. Dave Bilog, Big Tayo. Shout out na rin. Si Seo Magbuhos. Taga Puerto Galera. Shout out. Ayun, shout out din lahat. Pwede lang, ingat-ingat na lang. Nagdawi, 6 lang ang huli natin, 6. So yan, abang-abang na lang tayo, abang-abang. Yan, pauwi na pala tayo. Dito na tayo sa gilid ng Pandan Island, mga idol. Yan ang Pandan Island, no? Yan ang huli natin. 6 na piraso, tanigi. Kapal lang ulan, mga idol. Sobrang kapal lang ulan nito. Yan, 6 na piraso. Siguro mga 40 kilos. Tag 290 ang kilo, mga idol. 290 kilo ng tanigi ngayon. Yan, mga mahigit 40 kilos yung 6 na piraso. Yan, maraming salamat sa fishing. Maraming salamat sa fishing sa araw na ito, mga idol. Ayan, abangan na lang natin mamaya sa pagbaba.
Grabe tugtog sa sapa mga idol. Lakas ng tugtog. Ayaw. Kabok. Ikaw, huwag pa ganito, huwag ikaw, ligo-ligo ka na. Yung magpapasko. Dawi na siya, dawi. Walo tayo na, nakabuhi man ng dua. Kabady. Si Dubi Channel. Di ba? Maupatan naman sa kilo ng isa. Balikan na ito. Kit G's, di na. 10.4. Si City. G's naman? 10.5. Oh, pagkayo sa ba? Ta, 30 na? 30 na. Tulog. 30, tulog ka bok. Ako, ligo mo to yan. Murag makabakal man siguro makina na purukwana na 18, 19. Ner! Oh! Ako, ligo mo to. Ingon, aga na magyabag. Dili, kaluyan. Kaluyan mo gani. Alawan! Buhatan na mo kung mo kwento ay. Pintahan. Kung ilang kilaw lahat. Kuwinta daw, Simil. Mga 50 kapin. Ah, 41. Ilan? 51? Mm. Ilan tayo nga, Ronde? Pa, mahambas pa ko. 52 lahat. Mga idol, 52. 47.5 yung malalaki, ang tapos isang maliit na 4 media. Kaya 52 lahat mga idol, yung huli natin yan.